sa online. Tapos, ayan, na-try namin buuin kagabi. Hindi ko lang nalagyan ng video kung paano namin siya binuo. Pero, ang una namin ginawa is itong pinaka-base. Ayan, yan yung una namin. So, madali lang siyang ikabit kasi merong manual. Susundan mo lang siya. Merong mga letters. Ayan, tapos kung ano yung screw na gagamitin. So, ayan siya. And then, ito naman. So, yan. May mga steps naman siya. Pero, hindi rin namin siya na talagang tinignan kasi medyo naguluhan kami. So, ayan. Sarili ano na lang. Pero, nagbe-base na lang kami kung ano yung mga gagamitin na for example, itong side na to is letter D or letter J. So, ayan. At least, madali lang siya gawa ng meron siyang letters kung ano yung ikabit at kung para saan. Meron ding naka-indicate dito sa bawat cabinet, kung bawat side, kung anong letter siya. So, madali siyang i-assemble. So, ayan siya. Nabili ko siya sa online. 7,000 pesos. 7,058 plus shipping fee na 250. So, nasa 7,300. So, ayan, try namin buuin siya ngayon. So, ito yung drawer niya, di pa namin nakabit. So, ayan. Tapos, ito yung mga gamit niya. Ayan, so, itry na namin kabitan ng ito, tawag dito, slider para sa drawer. So, meron naman siyang mga designated na butas. Like for example ito. So may mga screw. Ayan, mga sa hinges. So ayan, let's try and let's see kung anong itsura ng ating cabinet na nabili. So maganda tong cabinet na to. So ayan, ang kulay pala nito ay gray oak. So ayan. Ayan, so again, ang una naming binuo is yung pinaka-base. Ayan, meron siyang ganon, pinaka-bottom. And then, itong side. Ayan. Itong side, nung nabuo na siya, ito namang gitna. Ayan. After that, para magkaroon ng lakas, ito na. Bakante na. So, ayan yun. Tapos after that, ito na. At least meron siyang masyadong, medyo may lakas na siya. Followed by ito. Tapos, next naman is ito. Pagkatapos, ito na.